Mga tol, welcome back to another episode of Tipsy Friday Review. Papi din here. And ang re-review natin ngayon ay Deerma Vacuum Cleaner. And nakuha namin to sa Shopee. Binili namin for price of 1,600 pesos. Pero ang original price niya around 1,700. So, tsaka na muna tayo sa mga beer. Kasi mag-Mother's Day na. So, mga mga appliance naman ang reviewin natin. Diba? So, meron kasamang kasama rin yung in-order namin itong universal adapter kasi merong ibang klase nitong type of vacuum cleaner nito. Merong cordless, merong gagamitan mo na extension cable. So binili namin yung gagamitan na extension cable, pero meron din yung battery operated o cordless o rechargeable. So kung bibili ka nung sasaksak mo pa sa extension, bumili ka rin nito, universal adapter. So tara, buksan natin. So guys, tinanggal na natin sa box. Tanggalin na natin sa plastic. Bali, ito yung pinaka main machine. Yan, meron dyan nakalagay na Deerma Cyclone Filter. Super strong and ultra light. So, ito yung machine. Tapos ito yung HEPA filter. So, ito yung tawag na high efficiency particulate air rather. So, anong ginagawa nun? Para lang matrap yung mga maingay, yung mga dust and everything. So, yung filter na yan is only good for 6 to 8 months. Hindi ko na alam kung saan ka bibili ulit nito after that period. So, ito yung machine. Ito yung next is basically ito yung extension. Ayan. Nakakabit mo rito sa dulo. Like, tama ba? Ayan. Ayan. So, nalock na natin guys. Haba na yan, no? Di ba? Tapos, pwede ka na mamili kung ano yung kakabit mo sa kabilang dulo. Pwedeng ito pang floor. Ayan. So, kung gusto mo siyang tanggalin, click mo lang. Tapos, hila. Ito yung pang floor. Ayan. Flat surface. Ayan. Ayan ito. Ayan. So, any direction will do. Pwede pa ganyan. So, just imagine nasa floor na siya. Ayan. Pwede siyang pupunta sa kung saan-saan. Tapos yung isa, ito pwede kasi ito pang upuan, di ba? Kaya siya may mga brush. Isa upuan. Sofa. Tapos yung mga example sa aircon, di ba? Yung mga aircon nyo gusto nyo linisan. So, may gamit nito. Pwede ba siyang kabit? Pwede rin naman ganyan lang pala. Kahit wala na extension. Satisfying. Yeah. Let's see what here. So, yeah, I'm going to do this very crazy stuff. How about this hair? Aming aircon, lilinisin ko. Basically, ito lang gagamitin ko yung maliit.
papakita ko lang yung filter ni Eto namin. Sobrang kapal na ng alikabok niya. And yan natin yung epekto nito pagka nilakim na natin. Alright, hindi naman kayo. Sobrang satisfying, diba? Ayan, eh. Sobrang satisfying. So, ano mo? Ayan, yun yung epekto. So mga tol, grabe, nalinis na namin yung buong kwarto. Yung aircon, yung air purifier namin, yung floor, yung cortina, yung mga bed. So, ito siya. Ganito kadami yung malikod na kaya yung vacuum. So, kung tatanggalin nyo ngayon itong portion na to, so push nyo lang to. Pero make sure, bago nyo i-push, nakaganito siya. Nakaganito position upright. Kasi, push mo na. Still. Reason is, pag ganon, baka kumalat yung mga alikon. So, well, price point at 1,700 pesos. Tingin ko sobrang mura, I guess. I have no idea how much other vacuum is, pero for me, paying 1,700 and 1,600 for this machine is very okay for me, no? So in terms naman of usability, I hope magtagal, no? Kasi I can sense may power talaga sa machine ito, very powerful. And in terms of usability, madaling gamitin, applicable sa lahat ng mga appliances nyo at home na may tendency na mag-absorb ng mga dust. Kaya-kaya niyang i-vacuum, kayang-kayang higupin, kayang-kayang linisin. In just a split of a second, lahat ng alikabok mo mapupunta na dito. So again, thank you, and I hope you learned something from us today. Kung makita nyo at ma-encounter nyo ito sa mga online shops ninyo, kung tayo magdalawang isip, bilhin nyo na. Okay? Thank you, and see you again for the next episode of Tipsy Unboxing and Review.